Hello mga sir, part 2 ng disc brake conversion dito sa May Sporty. So, bale dito sa may brake arm, nilagyan ko na lang siya ng gold bolts. Ayan, para masara yung butas. Tapos ito yung sa loob ng mags. Nilagyan ko siya ng mga lock nut para dagdag suporta sa this rotor. So dito pala mga sir, may revision akong ginawa. Nilalis ko na lang yung disc plate, yung makapal na disc plate. Dinirect ko na lang yung disc rotor dito sa mags para hindi malayo yung swing arm. Bumili na lang ako ng high nut. Tsaka itong bolt, inalis ko lang yung ulo ng bolt. Ito palang swing arm, tinanggal ko yung pintura niya para bumagay sa bracket ng caliper para silver lahat. So ayan mga sir, meron siyang mga bolt kabilaan para sa yun yung mahawak sa caliper bracket. So ito na yun lang yung space, or ito yung spacer na ilalagay ko. Ayan mga sir, pipix ko na itong brake master. Tapos i-bleed ko na siya. Ayan mga sir, binibleed ko na siya. Ayun mga sir, may lumalabas ng fluid dito sa ating brake caliper. Sara ko na siya. Tapos ipapump ko siya. Ayun mga sir, meron na siyang no? So i-bleed pa natin para mas ganda yung kay ng brake master at saka mawala yung hangin or mawala yung mga bubbles sa ating brake system. I-bleed natin siya 5 times para sigurado na walang hangin sa ating brake system.
Ayan mga sir, bubutasin ko na siya dito sa itong pairings natin, yung headlight pairings, para pumasok yung brake master. Ayan mga sir, nabutas na natin. Lilihain ko na lang siya para pumantay. Ito mga sir, yung nabutas ko na, tsaka dito sa ilalim. Next, i-customize ko tong chicken pipe. Kung meron kayong salty pipe, mas maganda, mas madali. Pero dahil wala ako, customize ko na lang tong chicken pipe.